Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Pick. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsabinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez pa. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan,
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsampilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No, at saka bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon.
makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, Wala. No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, Ako na naman. na naman. Na naman. Hindi pa, hindi doon, parang, hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman. Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para namang, sa... Kara lagi joke. Mara. Sorry ha, pero not to compare Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko never. na naman. Ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session ha, kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay.
I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po talaga ako. Tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Parang deserve. So ano ba? Akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng personal God. conversation? So ano ba, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na kami eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jero, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami sama-sama na sa tawanan. Maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baliktad! Wow!
Oo. Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. And yes, mga mahal. Tama ang inyong pagkakarinig. Nandito na naman po si DJ Kim Chino para magpamigay ng papremyo sa ating mga lucky winners. Kala mo talaga ang dami. Pero marami na kami napanalo dito sa Love Knows No Boundary. At syempre, ngayong gabi, eto na naman, magbibigay na naman ako ng papremyo. Kaya ikaw na driver na talaga nga namang alam mo sa sarili mo, nagparehistro ka, ay naku, makinig ka at wag mong ilipat ang radyo. Baka ikaw ang aking maipanalo tonight. Hanapin na ni Kim Chino. Ano bang araw ngayon? June 22, 2026. Ayan, ang aking lucky winner, nakita ko na. Ang lucky winner ko po ay isang taxi driver na nagparehistro dito sa aming himpilan sa 90.7 Love Radio Manila na may plate number na ANA 9205. Congratulations, ikaw ang nanalo ng 1.5 Dante De Asis.
Di ba? Congratulations Dante de Asis. Kung ikaw ay nakikinig ngayon at talaga nga namang along Pasay ka, pwede mo nang i-claim ang iyong 1,500 pesos mula sa 90.7 Love Radio Manila. At syempre kasama mo ang ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Ganun lang ka-basic Imagine niyo nagparehistro lang siya dito sa aming himpilan. Sabihin nyo lang sa lobby guard, Love Knows No Boundary Registration. Dali-dali, pwede na kayong magparehistro. At sa mga nakikinig na talaga nga namang laging nakatutok, may chance din po kayo manalo kung hindi kayo nagparehistro kung masasakay mo ang mga Love Radio DJs. Diba? Usually, nagbubuk-book kami dyan tapos nakatutok sa 90.7 Love Radio Manila, binibigyan namin, sinusurprise namin ng 1,500 pesos. Diba? Wala ka ng dahilan para ilipat pa ang iyong radyo at syempre dito ka lang sa amin. Diba? Basic na basic. Muli, congratulations sa inyo sa aming mga lucky winners ng 90.7 Love Radio Manila, Love Knows No Boundary. Muli, congratulations Dante de Asis na taxi driver. At dahil dyan, umpisa na natin ang Lunes ng pag-usapan natin ang pag-ibig. Wow! Kim Chino! Kim Chino! At ikaw na nakatunganga, ikaw na nakatulala, ikaw na walang ginagawa pero ang puso mo ay dumurugo. Kamusta ka? Imagine mo, Lunes na Lunes yun ang iyong naririnig tapos swak na swak pa kasi talaga nga namang nakatunganga ka. Yan ang problema kapag lagi kang sumusugal sa pag-ibig pero hindi ka naman sigurado sa taong iniibig. Wow! Mahal! Happy Lunes at kasama kapiling mga napapakinggan. Walang iba kundi ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. What? Kapiling nyo na po, walang iba, DJ Kim Chino na makakasama nyo 6 to 9 p.m. Ako ay minamalat. 6 to 9 p.m. baka ako ay pumiyok. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama kung ikaw ay natatraffic, bumabiyahe, naghihintay mawala yung rush hour o di kaya naghihintay kang bumalik yung taong nanakit sa'yo. Ako ang iyong kasama, DJ Kim Chino at syempre usapang love tayo kapag 6 to 9 p.m. Usapang love, di ba? Anyway, kaya po ang boses si Kim Chino ay parang napagkalalim-lalim at malat-malat siya kasi nga grabe ang San Juan. Di ba nga naghatid saya kami dyan, libreng concert sa San Juan City. Maraming salamat sa mga kabisyo natin dyan na talaga nga namang enjoy tayo. Tumataginting lang naman na 2,500 people ang umattend sa aming free concert. Wow! Sa 2,500 na yon, sa 2,500 na taong yun, wala man lang ako nakuha bilang jowa. Wow! Anyway, maraming salamat sa Nuan, pati na rin sa ating mayor, butihing mayor dyan, Francis Zamora. Maraming salamat po. Anyway, mabalik tayo mabalik tayo sa relasyon o pag-ibig o buhay pag-ibig mo na talaga nga namang pagkatuyot-tuyot. Hindi, minsan kasi kapag papasok ko sa relasyon, definitely dapat meron ka na natutunan sa mga past relationships mo at pwede ka na rin humiling ng mga bagay na pwede mong tignan at i-look forward, 'di ba? Basic na basic 'yan. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na minamalat. Ibibigay ko ang 3 hiling sa susunod na relasyon mo. Very genie to Talaga nga naman kala mo galing sa lampara yung genie para mag-hiling-hiling ka dyan ng pang love life mo. Ito na, 3 hiling sa susunod na relasyon mo para naman at least hindi ka kawawa, hindi ka na naghahabol at matrato ka na ng tama. Ito unang-una mahal na pwede mong hilingin
sa susunod na relasyon mo ay ang consistent na tao. Di ba? Totoo naman yan eh. Maraming tao na magaling lang sa umpisa. Maraming tao na talaga nga namang sweet lang sa umpisa. Pero kapag nagkaroon ka na ng taong consistent, definitely yun na yung tatagal sa'yo. Yun na yung, alam mo yun, yung araw-araw, ikaw yung mahal. Araw-araw paparamdam sa'yo na mahal ka, sweet sa'yo, di ba? Ramdam mo yung effort araw-araw, hindi lang kapag gusto niya. Tandaan mo, ganun yung ginawa sa'yo ng ex mo, 'di ba? Nung mga panahong in love ka, siya in love sa'yo pero seasonal lang. Kasi nga hindi consistent, 'di ba? Pero kapag consistent yung taong minahal mo at napunta sa relasyon mo, definitely hindi ka na mai-stress sa mga mixed signals na yan, sa mga inconsistencies na yan. At alam mong maaasahan mo siya sa hirap at ginhawa. Wow! Diba? Kaya kapag jojowa kayo, dapat yung consistent. Katulad ni Kim Chino, 6 to 9 p.m. Consistent, ikaw ang mahal. Huy! Anyway, mali, isa pa lang yan sa bala ko. At syempre hanggang 9 p.m. pa naman ako, wag mong ililipat ang radyo kasi akong bahala sa pangmalakasang music. At syempre dito ka lang sa Radio Point 7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ingat kung maulan. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan
pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Start yan. Turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hit na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, Bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City?
Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you.
At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe the love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be complete. Marachino. 24. Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Okay, nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session ha, kasi parang we're all bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na namin si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hihina nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bataw-bataw pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan?
pa ako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Balutod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinot. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Josh? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa, confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan Ay, yung magawa din sa'yo. Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Ano yung dalawa? Diba? Pasok mo sa iyo. Baka, baka mga child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ang kapay mo. Pataas ha. Pataas ha. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung
Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan, ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang sa Latin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Nanginginit ang panahon yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Tingnan yun, iba ko lang. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Ah, daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many, ni. May stroke. stepping stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ka? Randy? Francis. Francis pa. Opa. At ako'y nagbabalik, kaibigan. Ano ba yun? Nasa mid pa ako kasi kumakain ako ng popcorn dito.
Mahal, welcome back. Welcome back kay DJ Kim Chino sa kanyang programa Chinitox Usapang Pag-ibig. At di ba nga sabi ko kanina, kailangan magkaroon tayo ng standards kung tayo'y papasok ulit sa relasyon o di kaya magjojowa. Kailangan meron na tayong mga listahan, di ba? Meron na tayong mga hihilingin na talaga nga namang i-consider natin kapag tayo ay lalandi ulit. Di ba nga sabi ko kanina sa ating Chinitox Usapang Pag-ibig mula sa Spine, si Opa mo, ibibigay ko yung 3 hiling sa susunod na relasyon mo para hindi ka nakawawa. Di ba? Para hindi na ikaw yung naghahabol, para hindi na ikaw yung laging iniiwan. O ito sabi ko kanina mahal, unang-unang hiling ay talaga nga namang humiling ka na ng taong consistent. Ang relasyon na consistent, kumbaga may consistency. Diba? Hindi yung sa una lang masaya, sa una lang sweet, sa una lang ma-effort, sa una lang mahal ka. Uy, totoo yun minsan kapag consistent yung tao or most of the time, pareho yung salita at gawa. 'Di ba? Maraming tao ngayon na magaling magsalita pero wala namang aksyon. Sasabihin, mahal ka, namimiss ka, 'di ba? Naririnig mo 'yan, I miss you so much, miss na miss kita, pero hindi ka naman dinedate o pinupuntahan. 'Di ba? Pero kapag consistent 'yan, pareho. Kapag sinabing miss kita, magugulat ka na sa harapan mo na. Ganun ka basic, ganon ang taong consistent. Katulad ni Kim Chino. 6 to 9 PM, ako ang kasama mo. 6 to 9 PM, minamahal kita. Huy! Ito pangalawang hiling, mahal, sa susunod na relasyon mo ay mayroong contentment. Ito yung sinasabi natin na kapag magjojowa ka sa susunod o papasok ka sa relasyon na kung saan may kontento. Makukontento kayo, makukontento ka, makukontento siya sa kung ano yung kaya mong ibigay. 'Di ba? Kontento na talaga nga namang hindi madaling matukso. Maraming tao ngayon na talaga nga namang mahal ka pero kapag wala na sa tabi mo ay talaga nga namang maraming tinitikman. May mga taong madaling matukso madaling mabuyo, madaling malandi. Ay naku, sinasabi ko sa inyo kung ganyan na naman ang magiging karelasyon nyo, kawawa kayo. Diba? Kapag kasi marunong makontento yung tao, lahat ng efforts mo, pagmamahal mo, maa-appreciate niyan. Hindi pinaparamdam na kulang ka. Tandaan mo yung dati mong relasyon, diba? Minahal mo naman ng totoo, binigay mo lahat. In fact, ginastusan mo nga pero iniwan ka pa rin kasi mas nakahanap siya ng mas mayaman. Huy! Ay, mga tao ngayon mukhang pera na rin, pati sa relasyon. Minsan bigla na lang mawawala yung pagmamahal kapag nakakita ng mas mataba ang wallet. Hindi, kapag marunong makontento yung makakarelasyon mo or may contentment sa relasyon nyo, definitely ikaw yung pipiliin yan araw-araw kahit maraming options. Totoo naman yan sa buhay ng tao, maraming darating, maraming makakasalamuha, maraming makikilala, maraming magiging katrabaho at minsan yun ang mga tukso, ang mga katrabaho. Pero kung kontento yan sa relasyon nyo at kontento sa'yo, definitely hindi yan magpapatukso, hindi ka iiwan at walang magiging kabit. Diba? Basic na basic. Kaya ang hiilingin yung susunod na relasyon o jowa, marunong makontento. Ano pa? Yung consistent. Dalawa na yan Dalawa na yan para naman hindi pumalya ang love life mo. Pero wag ka mag-alala, mahal, meron pa ako isang bala dito. Sa aking pagbabalik, sabihin ko na yung pangatlo, di ba? Para at least alam na natin and at the same time matrato na tayo ng tama. Anyway, ikaw na nakikinig ng radyo, kami po ay naka-live sa Facebook at TikTok ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman kung ikaw ay free, kung ikaw ay may oras pa, o kaya may data, may wifi, di ba? Kung gusto mo makipagkulitan kay Kim Chino, makikita mo si Kim Chino doon. Ay fresh na fresh to the point na kumain yan ng popcorn, baka may tinga pa ng popcorn. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's the Dawn.
Salamat! Salamat, mahal, sa pagtutok. Huy! Salamat sa muli. Ting kasiyahan. Hi mahal, magandang gabi, maayong gabi sa inyong tanan. DJ Kim Chino po ang inyong napapakinggan, napapanood at ngayong live na live sa mga nagsasabing AI si Kim Chino, mali kayo. Totoong tao to at tama ang inyong pagkakarinig. Live na live tayo ngayon. Oras natin 7:33. Monday na Monday, Lunes na Lunes, hindi ka pa rin mahal ng taong gusto mo. Huy! Maayong gabi. Hi Woni! Ayan, maraming salamat. Yung mga nag-heart, yung mga nag-comment, yung mga nagpapabate, sabihin nyo yung pangalan nyo, tagasan kayo para ma-shoutout ko kayo. At yung mga nag-heart dyan, maraming salamat. Entry yan para makadate ko kayo. Yung mga nag-heart, titignan ko, magpaparapol tayo, no? Mapa-Facebook man yan o TikTok. Maraming salamat sa mga heart. Raffle entry po yan para makadate nyo ko. What? Uy, shoutout natin si Lian Serato, taga Davao naman daw, si RG De Guzman, maayong gabi. Hi May, maayong gabi. Nandyan rin si Donasco, Tyranil, mahal, payakap naman. O, tara yakap. Grabe, ang pogi talaga ni Kim Chino, no? Yan yung gusto ko, inuuto-uto ako. Diba? Ganyan talaga kapag walang jowa, madaling mauto. Oo, walang love life, diba? Musta ang hatid saya? Ay naku, sinasabi ko sa inyo, hindi naman sa pagmamayabang pero sobrang naramdaman namin yung pagmamahal ng San Juan sa amin. O 2,500 San Juaneños ang umattend. Kasama na rin ang pamilya ng ating butihing mayor na si Francis Zamora. Nandun yung may bahay niya tsaka yung anak niya. 2,500. Oo, na talaga nga namang nakisaya, nakirakrakan. Grabe, sobra. Ang daming tao. Maraming salamat. Gusto ko yung ganun, yung nalalagkit ako sa sobrang daming tao. Di ba? Yung gusto ko. Uy, shoutout naman natin si Jen. Si Ana Lorraine nandyan. Hi Ana Lorraine, maayong gabi. Ledor, kamusta Divine? Ang aga-aga ni Divine, no? Unang-una siya nag-comment. Maraming salamat sa mga nag-hearts. Maayong gabi ba? Ayong gabi, happy Monday. At pati na rin yung mga taga-OF or yung mga OFW natin kahit saang bansa ka man. Kasi si Kim Chino, may mga nag-chat yan sa Facebook page natin. Taga ano pa raw sila, Hong Kong, taga Qatar, di ba? Shoutout natin yung mga taga UAE katulad ni Mariwel. Mag-ingat kayo dyan Sa Muntinlupa rin ang lagkit. Oo, pero times 3 yung tao, Chean, sa ano. Times 3 ata, times 2, ganun. Times 2 yung tao nung San Juan. Grabe talaga. Tsaka ang dami naming napanalong tao. Imagine niyo, binigyan namin kayo ng libreng concert, tapos may mga nanalo pa ng appliances, pera, tapos bigas. Maraming salamat. Pasalamatan muna natin yung mga sponsors natin kahit tapos na. We have Gold Mine para sa aming sobrang quality na bigas, and also fresh. Ano pa ba yung mga sponsors natin dyan? Astron, na talaga nga namang nagpamigay ng maraming appliances. Maraming salamat, Astron. And Super Jojo Mendres, na talaga nga naman nagpamigay din ng pera, and at the same time, 2 mobile phones. Maraming salamat. Check ko nga dito sa aming Birch Tree, maraming salamat din. Uy, nandiyan na si Tien. Hi, Tien. AD cases ako din. Walang love life. Tara. Ano? Bakit? Walang love life. Maglalaro raw siya. Hi, Kami. Maayong gabi. Di ako nakapasok. Gusto ko sana mahag si DJ Jello. Bakit di ka nakapasok, Dice? Open yun for everyone,
Good evening, DJ Kim Chino. Nandiyan na si Geraldine. Nagmamaneho ako pero pinapanood kita. Uy, mag-ingat ha. Ingat-ingat kayo ha. Yung mga nagda-drive ng may ginagawa. Alam, may barya pa pala ako dito. Saan galing kaya itong barya? Ay, hindi. Bumili pala ako kanina. Mahal. Nagmahal ako ng maling tao. Wala na tayong magagawa dyan kung minahal nyo yung maling tao. Oo, wala na tayong magagawa. Minahal mo na eh. Pero sa sarili mo na dapat yung yung bola, no? Nasa iyo na yung bola kung i-unlove mo ba? Pero hindi naman totoo i-unlove eh. Siguro tanggapin mo na lang na hindi ka na mahal, di ba? Hi DJ Kim Chino, na-stuck ako sa traffic. Uy, strawberry shortcake, mag-ingat ah. Yung valuable things mo kung ikaw ay nagko-commute, check nyo yung mga bag nyo. Alam nyo, mga kwento ko lang no, nung ako'y nag-aaral pa, laging ang backpack, syempre naka-backpack ako nung elementary, high school, college, backpack ako. Tapos kapag maraming tao, lagi, kahit makakasira sa OOTD ko, lagi kong nilalagay sa harap yung backpack ko kasi ganun yung takot ko na mawalan or manakawan ng pera, ng wallet, ng gamit. Ganun. Okay lang yun. Ingat-ingat lang tayo. Uy, si May, pa-shoutout naman taga Tuganay, Carmen, Davao del Norte. Shoutout natin mga taga Davao, maayong gabi. Shoutout mo naman ako, Kim Chino, Romel, Nasino, maayong gabi. Hi, mahal. Nandiyan na si Mahal Jillian. Oo. Si Jennifer, hello. Maayong gabi. Ay, dami na naman nagko-comment sa atin. Maraming salamat ha. Lunes na Lunes talagang sinasamahan nyo ako sa ating live ha. Pabati naman Pumayat ka. Okay lang yan. Okay lang pumayat. Medyo mahirap na ang buhay sa Pilipinas. Imagine niyo nagmahal yung gas pero hanggang ngayon ang bilis, naalala ko yung parang February lang, March, nagpagas ako parang 50 pa lang per litro. Tapos biglang pumalo ng 70, 80, 90, 100. Tapos ngayon kapag nagro-rollback, 2 piso, 50 sentimo. Di ba? 80 pa rin ngayon eh. Grabe no? Bakit kaya ganun no? Pag mag-i-increase, kapag tataas ang presyo ng petrolyo, pagkabilis-bilis, magising, mamulat ka lang kinabukasan, tataas na agad. Pero kapag rollback, ay nako, tingnan niyo. Ay, hirap mabuhay sa Pilipinas. Yes, true ka dyan. Mag-ingat na lang tayo lagi dapat. Hi, mahal. Nandyan na si Jobilin. Pati na rin si Iza. Hello, maayong gabi. Cute mo talaga, mahal. Oo, thank you. Nagbago na siya. Hindi na siya yung gas na nakilala ko, sabi ni Louie. Totoo naman, no? Ano yan? Sabi naman, DJ Kim Chino, di bali ng mahal ang gas, importante, marami nagmamahal sa'yo. Oh, maraming salamat. Uy, maraming salamat din sa mga nagfa-follow sa aming, aming Facebook page. Pati na rin sa TikTok account namin. By the way, sa mga nagtatanong po, meron po ako sariling social media account. DJ Kim Chino po, ayan po ang aking yan po ang aking handles sa social media. Mapa Facebook, TikTok, Instagram. Yan, follow nyo ako. Maraming salamat. Hi, mahal, Presidente Lister ako. Pabati naman. See you sa 27 sa UP. Uy, shoutout natin. Anyway pala, ang Love Radio po ay isa sa mga partners ng Pride PH. So, this coming Saturday, nandyan po si DJ Kim Chino and at the same time si Titan Jello sa Pride natin dyan sa Pride event natin dyan. See you mga mahal. Always remember, love has no gender. Always remember that Love Radio Manila loves everyone. We all deserve to be loved. Kaya nandyan kami ni Titan Jello. Papamigay kami pa-premyo. Let's celebrate everyone. Let's celebrate every lives.
Mahal na mahal namin kayo. Oy, aminin nyo, kami lang yung radio station na naka-partner sa Pride PH. Oo. Kami lang ang radio station na official partner ng Pride PH. Yan. Hi Miggy, anong ganap nyo dun? Kami ay magpapalaro. Mag-host kami ni DJ Titangelo dun. Magpapamigay kami yung papremyo. Pasasalamat at pagmamahal namin yan ng 90.7 Love Radio Manila sa lahat ng a-attend. Oo. Sobrang saya nung Sabado sa San Juan, sabi ni May. Di ba May? Grabe no? Kahit ang init. Ang ano lang sa San Juan, kahit gabi, ang konti ng hangin no? Di ba? Ang gabi ayaw pa tayo bigyan ng hangin. Pero maraming pasasalamat pa rin na hindi umulan. Kasi di ba, mas mahirap kapag umulan. Sayang no, wala ganong hangin. Yung mga hangin na pampalamig man lang sana. Good evening Kim Chino, sabi ni Naldo. Wow, nagbabasa ka talaga ng comments, sabi ni Jillian. Oo, as much as possible hanggat kaya namin, binabasa namin lahat ng comments nyo. Kahit 3 yung minomonitor namin. Oo. Totoo, ligo talaga sa pawis, di sa ulan. Pero aminin mo, ang dami nating napamigay na papremyo, ang dami nating rakrakan. Grabe yung ages, no? Tuwan-tuwa talaga ako sa ages na. Abangan nyo yung mga nakikinig ngayon. Malay nyo sa susunod ay city nyo na ang aming bigyan ng Hatid Saya concert, di ba? Malay nyo dyan na sa lugar nyo kami magpamigay ng papremyo, di ba? Magbigay ng libreng concert. Why not? Why not? Congrats sa Love Radio Manila. Oo, maraming salamat. May kamukha kamahal. Naku, minuto yun na naman ako. Anyway, mahal oras natin, 7:45. Pero huwag kayong mag-alala, mahal. Hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino sa kanyang programang Chinitox sa 90.7 Love Radio Manila. Tutok na muna kayo doon sa radyo. But for now, dito sa live, mag-e-end live muna ako kasi maglalagay ako ng kanta. Anyway, maraming salamat, mahal. See you again on our next live tomorrow po. Magla-live tayo. Tapos pag-usapan natin ang usapang relasyon pa rin. Okay? Anyway, mahal, maraming salamat. Bye-bye. Happy Monday. Metro's #1 Love Radio Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagnintawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Habang ino-open pa ng phone ko ang kwento na mahiwagang Burnay, muli isang bonggacious na happy anniversary sa aming AM station na DZRH. anniversary. Ang saya naman po ng libreng
pa-lunch. Pwede kang pumili, litsyong baboy o litsyong baka. Tumawid ako dun sa baba nag-hi ako dun sa DCRH sa diba? AM. Kasi syempre mapatiin natin sila. Ayan, nagbukas na. Yeah. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Jego Bandido. Isang magandang araw sa tambalang nagbibigay liwanag at lakas sa maraming tulad ko at sa lahat ng nakikinig sa inyong programa. Ako po si Joey, 29 years old, single, at 3 taon nang nakikitira sa tita ko dito sa Central Luzon. Tumutulong ako sa maliit nilang tindahan. Tulad mo, Miss Nicole, ako ay isang Bicolano. Nangarap ako ng mas maayos na buhay kaya iniwan ko ang Bicol at umasang sa ibang lugar ko mahanap ang aking kinabukasan. At ito po ang dahilan ng pagsulat ko ngayon. Ganito po kasi. Napakabait po ng mga kamag-anak ko. Wala akong binabayaran kahit magkano sa pagtira ko sa kanila. Mahirap pala yung ganon, yung napakabuti ng trato sa'yo, kasi dahil doon pakiramdam ko, dapat lagi akong sang-ayon sa kanila. Wala akong lakas ng loob na sabihin yung totoo kong nararamdaman o sumuway sa gusto nila. Yung utang na loob ko ang naging tanikala ko. Tanikala? Ang lalim. Lalim. Malapit na po akong mag-30 at lately parang hinihila ako pabalik ng Bicol. Wala naman na po akong mga magulang at may kanya-kanya ng buhay ang mga kapatid ko pero hindi ko nakikita ang sarili kong tatanda sa tita ko. Hindi ko ma-imagine na sa lugar na ito ako bubuo ng sarili kong pamilya. Nakapagtapos naman ako ng kolehiyo at pasado sa civil service exam. Alam ko namang kaya kong magsimulang mag-isa. Ang problema ko kumikinang natambalan. Hindi ko alam kung paano ako magpapaalam. Natatakot ako sa magiging reaksyon nila. Baka isipin nila wala akong utang na loob dahil iiwan ko na lang sila gayong tinanggap nila ako ng buong buo at trinato ng maayos. Baka sumama ang loob nila sa akin. Natatakot po akong magpakatotoo kasi baka masaktan ko sila kahit pakiramdam ko unti-unti na akong nauubos. Paano ko po ba sasabihin ng maayos ang saloobin ko sa kanila? Ayoko na pong mag-yes kapag no ang sinasabi ng puso at isip ko. Turuan niyo naman po ako kung paano piliin ang sariling kapayapaan kesa sa kapakanan ng iba. Maraming salamat po sa inyong payo. And Miss Nicole, magpagaling ka ha. Ang laking bagay ng boses mo sa maraming kagaya kong patuloy na lumalaban sa tahimik. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Joey. Joey, kakausapin ka ni Nicole sa In Bicolano. Aha. Oh. Joey, alam mo, aram mo, Joey. Marhay na, ano ba? Marhay na, Hapon? udto. Udto, ayan. Udto is tanghali. Ayun. Hapon, di ko na alam. Tama na, Joey! Marhay na Tulad mo, udto. tulad mo, Joey, hinihila na rin ako ng Bicol pabalik. Yan. Tinatawag na rin ako ng mga kamag-anakan ko sa Bicol para matuto na talaga akong magsalita ng Bicol. Nakakaintindi ako, hindi ako masyado nakakapagsalita. Ayan. So anyway, para kay Joey, una sa lahat, sabi mo sa akin magpapagaling ako kasi yung boses ko ay nakakatulong. Alam mo, yan naman talaga ang prayer ko kay Lord. Sabi ko, Lord, gusto ko pa pong kung para sa iba ay ingay ito, kung para sa iba ay inspirasyon ng boses na ito, kung para sa iba ay nakakagaan ito, gusto ko pa po itong gamitin. Gamitin ko pa po sana, Lord. At saka, I promise po mga tambalanisa, sa Friday na po kasi aking surgery, no? I promise po gagalingan ko. Kung paano ko gagalingan, basta bahala na ako doon. Basta ipagdasal natin Basta lahat. ipagdasal nyo na lang, di ba? Na talagang makakabalik din in time kasi Oo. madaming gagawin. Ayan, ako sure ako ipagpa-pray ko yan kasi sa Sunday ako yung mag-message so it's a congregation prayer. Ayan, community prayer Oo, ulit, o, 'di ba? Lakasan po nating lahat ng dasal. Marami nagtatanong kung kailan. So it's going to be on Friday, 7 a.m. July 18, 7 a.m. So ready niyo yung mga ready niyo placards na mga niyo. placards so kay God, ha?
Lord, baka naman, ganyan. O, anyways, balik tayo kay Joey. Joey, ako personally nararamdaman ko yung struggle. Yung feeling ni Joey kasi ako Mahihain ka? Hindi, one time din. Nangyari din yan, parang nakitira ka doon sa... Nag-ayos-ayos ka, baka sabihin naman, ano ba naman to, walang konsiderasyon. Ang aga-aga, ang ingay na, Tapos diba? yung kain mo, hindi ka makakain. Halimbawa, pag paborito mo yung ulam, hindi ka makakain na marami kasi baka sabihin na naman yan. Correct. Ang dami. Kaya ako, ramdam na ramdam ko. Kaya nga so ang tanong, dahil na-experience mo yan, ako kasi hindi ko kasi na-experience yan no? Paano mo in-express yung sarili mo? Yung tunay na ikaw, na matakaw ka talaga sa hipon. na 10 oras ka talaga matulog. Paano ginawa? Nag-decide, kasi kaya kami nakatumira doon kasi nung nangyari sa mother ko, yung bahay namin, di ba doon siya nagbigti. So parang vinacate namin yun dahil yung ayaw memories. nyo maalala. Oo. So doon kami nakitira sa mga kamag-anak namin until such time sabi ko, nag-decide na kami na bumalik na tayo doon. Sinama ko na si Mrs. na bumalik na kami doon sa bahay. Kasi there's no other way around talaga. Correct. But to say, and there's no other way but to leave. Ganon naman talaga And kung talagang yung mga kamag-anak mo ay tunay na nagmamalasakit. Tsaka sinasabi mong mabait, makikita mo sa reaction. Correct. Tunay nagmamalasakit at tunay na mabait, kapag ka nagpaalam ka, ang gagawin nila ay iintindihin. So suportahan ka pa. Correct. At sasabihin nila na in their minds, in the first place, nung kinupkup ka naman namin dito, wala namang kaming ine-expect na anything in return. Wala namang usapan na ikaw ang magbabantay sa kanila sa pagtanda. Nasa puso lang kasi talaga natin kasi naging mabait sila sa atin Kaya meron tayong tinatawag na utang na loob. Gusto natin naman talagang ibigay. Kaya lang syempre, ayaw naman natin pinaplastic mo ang sarili mo. Pinaplastic ka na nga ng ibang tao. Sugarcoat mo Correct. lang Pero ganun pa rin din Walang way Paplastikin mo yung sarili mo, paplastikin mo yung feelings mo. Ang sinong talo dito pag plastic mo yung sarili mo, hindi ba't ikaw din? So there's really no other way but to say it. Ang kailangan mo talaga ay ang dasal dyan, Lord, bigyan niyo po ako ng lakas ng loob na magsabi. Kasi for sure, nai-imagine ko na yung utak mo, sinasabi niya na yan Sinisigaw niya na nga sarap ng tita mo Gusto ko nang umalis. Hindi ko nakikita yung sarili ko na dito ako tatanda. Sinisigaw ng utak mo, pero sabi ng bibig mo, sabi ng dila mo, wale. Diba? Pero siguro lang, para hindi mo lang sila biglain, yung pagsabi mo na, bigyan mo rin din sila ng time. Halimbawa, a few months para at least yung mga maiiwan mo na ginagawa, mapaghandaan din. Hindi yung agad-agad Correct. din. Tama. Parang katulad ng pag may magre-resign sa trabaho, di ba? Na, syempre, sana bigyan ka ng 30 days. Yan, parang At ganon. least 30 days. Hindi yung bigla ka na lang mag-aawol. May kilala ka ba? Kasi totoo. Totoo yan. Tama yung nag-example. Tama yung line of reasoning mo, Jegs, na wag mong biglain. Pwede mong biglain na sasabihin mo, aalis ka na. Pero sabihin mo sa kanila, pero hindi pa naman po sa ngayon. Meron pa po akong 2 months, 3 months, or ngayon mo na sabihin ko ang balak mo within a month. Diba? Halimbawa, plano ko po, sana December uuwi na ako ng Bicol. So it gives them time to adjust their lives nang wala ka. It gives them time na maghanap ng pwedeng kapalit na kasama nila kung kailangan, 'di ba? Yung mga ganong klase mga eksena kasi nga tulad ng binanggit ko, ang hirap sa isang opisina Yung for example, aalis ka bigla. Di mo tinupad yung 30 days kunyari, tas nag-awol ka. Pilay lahat Maawa ka naman dun sa mga matitira, diba? May mga madadamay May mga madadamay na trabaho. But I mean, of course, tatakbo pa rin yung opisina. Ang isang opisina naman po, sa totoo lang, come and go ang mga empleyado dyan. No one is indispensable. Kahit sino, kahit pinakamagaling, pwede pong maalis at pwede pong mawala, diba? Pero syempre, may adjustment period na tinatawag. So maganda yung pagrarason na sinasabi ni Jegs. Parang pag nawalan ka ng kasambahay, diba? Wag mo naman akong biglain, diba? Hanap muna tayo ng kapalit o kaya hintayin muna natin na maka-adjust tayo ng kaunti. Wag naman agad, bukas na. Sasabihin mo, baka alis na ako sa halimbawa, August. At least makakapaghanap ngayon yung pa lang pinapasukan mo ng possible na sino ba yung pwede mo na mag-alalay. Kasi mahirap kasi iiwan mo na lang sa ere. Literal talaga iiwan mo sa ere. Lalong-lalo na kung halimbawa
tawag ganito na ang tagal mo na sa kanila. Mhm. So kumbaga, yung routine, kasama ka na talaga sa buhay nila. Oo. So talagang tasin ko alam kung matanda na ba sila tito at tita, ano na ba yung lagay ng kanilang kalusugan, di ba? Oo. Yung mga ganyang konsiderasyon. So hindi talaga siya madali. At hindi natin alam, baka inaantay ka na lang nila din, Pwede Joey. din. Di ba? Nahiya lang sila Pwede sabihin din. na pwede ka nang kaya mo nang patakbuhin yung sarili mo. Baka naman gusto mo nang gusto mo nang Nahiya lang bumaw. sila, oo. Kasi nakatapos ka na at may Oo. civil service examination kang natapos din, di ba? Oo. Kaya hindi natin malalaman yan Hanggat walang naglalakas ng loob. Tama. Tama yun. Kasi for all you know, totoo, parang, di ba, isang pamilya kayo. So, kayo yung pamilyang nahihiyang magsabi. Di ba? Oo. So, ganun din sila. Kasi doon sa part din naman ng tita mo, baka pag nagsalita sila, baka isipin mo na pinapalayas ka. Oo. Ikaw din naman. Baka naman sabihin nila, wala ka man lang utang na loob. Oo, yeah. Yung pala, sa totoo lang, gusto ka na lang mag-fly on your Oo. own. Diba? At gano'n naman pala. Mutual naman pala ang Oo, feeling. yan. So, diba? again, hindi natin malalaman yan hanggat walang ginagawa na aksyon. Correct. Hanggat hindi mo gagawin. Mhm. So, there's no other way. Ayan. Walang ibang paraan kundi yung nasa utak, Oo. itatawid ng Oo. dila. Tsaka wag nang pagtakpan kung ano-ano pang dahilan. Wag na. Kasi Oo. minsan kapag ka nagtatakip ka pa ng dahilan, Oo, mas nakakairita pa eh. Nagkakasala ka pa. Correct. Kasi yung kasinungalingan mo, mapapatungan ng kasinungalingan Oo. hanggang nakabuo ka na ng isang buong kwento. At ikaw din mismo naglagay ka ng pressure sa sarili mo. Hmm. Kasi nagsinungaling ka, ito yung rason, so gagawan mo ng paraan na isipin nila, ito talaga. Tama. Hanggang sa mahulog ka na mahulog sa kasinungalingan. Correct. Ang hirap nun. Totoo. 'Di ba? Naalala ko yung mahulog sa kasinungalingan na example eh. So for example, meron akong kakilala. Ayan na naman. Ang kakilala ni Nicole Yala! Ready! Kapit! Kapit! O eto na. So yung kakilala ko, meron siyang regular na pinupuntahan na salon para magpagupit ng hair, magpaayos ng hair. So one time, may na-discover siyang ibang salon. So pero yung dati niya pinupuntahan, mga kaibigan niya na, mga dati pa man ano na sila, naging magkaibigan na. Pero gusto niya lang talaga kasing mag-try ng iba. Tapos na-realize niya, dun sa ibang salon, mas magaling, mas mahusay, mas bago yung mga produkto, technique, correct, at mga technique. Oo. Diba? Yung dun sa pinagpapagawa niya na very loyal naman siya doon, luma na yung gamit, luma na yung mga tao. Luma na. Oh. So sa madaling salita, in-enjoy niya talaga yung mga services doon sa bago. Pero isang araw, na-realize niya, parang namimiss niya. So, bumalik siya doon sa salon na luma. Tapos sabi nila, Ma'am, ang tagal mo namang hindi bumalik. O eto na, para hindi masaktan. Para hindi masaktan, kasama kasi ko Jigs eh. Kaya rinig ko yung storyline niya na sobrang nakabuo siya ng isang malaking kwento na parang, grabe, parang ikaw dapat yung naging DJ. Dapat scriptwriter ka ng Dear Love. Kasi nag-umpisa siya sa, hindi kasi, alam mo, nagkasakit kasi yung isa kong kamag-anak sa Bicol. So, nagbantay ako. So, alam mo yun? So, yun lang. Pero para maging convincing, ang dami niya pang dinagdag ng mga kasinungalingan. Kesyo, ang hirap nga ng buhay doon. Siya din daw yun ng mga nagtanim. Alam mo, umabot na sa kamote. Umabot na sa kamote yung Dinamay kwento. pa yung mga kamote. Kaya nga, nananahimik yung mga patatas. Nadamay sila. So, nakagawa siya ng isang buong kwento na tinanggap naman ng mga nandun sa salon. Wala lang, it's just an example of, ganito po yung example ng kapag trinay mong i-sugarcoat para lang hindi masaktan, ang ending dito, ikaw pa yung may kasalanan kasi yung kasinungalingan mo wagas. Sabi ko nga sa kanya, alam mo friend, sa nangyaring ito, hindi ako sure kung maniniwala pa ako sa'yo. Kasi kaya mo makagawa ng kwento habang nagpapakulot, iba ka din. As in yung kwento mo, binaon mo sa lupa eh. Totoo! Literal. Literal! Dinaan mo kami sa kamote at patatas, pambihira. So again, kay Joey, there's no other way but to say it. Sabihin mo lang talaga na eto na yon, I have to leave po and thank you very much. Tama. Huwag mong kakalimutan magpasalamat sa kanila.
Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na lang kami, bear, bay? Saan pa naman kami? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan
Kwentuhan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino. And we're back. Nagbabalik na po. Nagbabalik na DJ Kim Chino para tapusin ang mga pinagsasabi ko kanina. Di ba? Sabi ko nga kanina, mahal, ibibigay ko yung mga kahilingan na pwede mong hilingin kung ikaw ay papasok na muli sa relasyon, kung ikaw ay magmamahal na muli sa tao, hindi ka man sigurado kung tamang tao na. Pero at least, alam mo na yung listahan, alam mo na yung mga dapat mong hilingin, alam mo na yung mga tinitake note na talaga nga namang, ay, makakaranas ako ng tamang pagtrato. Balik na tayo sa ating Chinitok. Sabi ko nga kanina, ibibigay ko yung 3 hiling sa susunod na relasyon para hindi ka laging iniiwan, sinasaktan, winawalang ya, at talaga nga namang ginagamit lang. Di ba? Anyway, mahal, sabi ko nga kanina, recap na tayo. Unang kahilingan na pwede mong hilingin sa susunod na relasyon ay consistency. Consistency mo, consistency nung relasyon at consistency nung tao. 'Di ba? Napakadaling magmahal ng taong best foot forward o sa umpisa lang magaling, sa umpisa lang sweet. Sa umpisa lang paparamdam na mahal ka, na may miss ka, talaga nga namang gusto kang makasama lagi. Pero as time goes by, nandiyan na yung sawa factor. Pero kapag consistent yung minahal mo, ramdam mo yung effort araw-araw. 'Di ba? Magkakaroon ka ng tiwala, seguridad na talaga nga namang yung relasyon nyo ay hindi pang-umpisa lang. 'Di ba? Ganun ka basic yun. Alam mo, maaasahan yan kapag consistent, hirap man o ginhawa. Kaya naman, hilingin natin consistency. Wow! O, pangalawa, sabi ko rin kanina, mahal, isa pang kahilingan na pwede mong hilingin ay yung contentment. Maparelasyon man yan, marunong makontento na tao. Actually, hindi lang sa partner pati na rin sa sarili mo. Di ba? Bakit? Hindi madaling matukso kasi as time goes by, araw-araw, maraming makakasalimuha, maraming makikita, di ba? Maraming katrabaho, ikaw, sarili mo, o di kaya yung magiging jowa mo. At least, kung marunong makontento, hindi madaling matutukso sa mga temptasyon sa paligid. Usually, yung mga tukso, katrabaho pa niyan. Diba? Yung mga team building na talaga nga namang for group synergy dapat, pero relasyon sa ibang tao ang nabuo. Diba? Kapag marunong makontento yung partner mo or yung makakarelasyon mo, definitely magkakaroon ka ng peace of mind. Diba? Hindi laging naghahanap ng better. Kung magka-problema yung iiwan ka, pagpapalit ka, hindi ganun. Kapag marunong makontento, kapag nagkaroon kayo ng problema, definitely mas gusto niyang ayusin kaysa tapusin. Diba? Basic na basic, kaya hahanap tayo yung marunong makontento. At ang pangatlo't panghuli, mahal, of course, hilingin mo na utang na loob yung taong mahal ka talaga. 'Di ba? Alamin mo 'yan or alam mo sa sarili mo 'yan na yung dati mong karelasyon hindi ka naman talaga mahal. Kasi ang taong mahal ka, hindi ka iiwan basta-basta, hindi ka bibitawan basta-basta. Marahil masaktan ka man niya, pero at the end of the day gagawa yan ng solusyon at magbabago yan sa mga gawaing nakakasakit sa iyo. Hindi sagot ang pag-iwan sa iyo, Hindi sagot para tapusin yung relasyon. Always remember na kapag
kapag taong mahal, hindi ka maghahabol sa atensyon. 'Di ba? Kahit mahirap yung panahon, pipiliin at pipiliin ka niyan, hindi para makahinga siya to the point na ile-let go ka niya. 'Di ba? Ano pa, kapag naman mahal ka talaga nung tao, gagawa ng paraan yan para mag-work out yung relasyon. At gagawa ng paraan yan para makinig at intindihin kung may toyo ka man. Di ba? Ganon, kapag mahal ka, tatanggapin ka buong buo. Kahit araw-araw ka mang tinotoyo, ay nako, iintindihin ka niyan, papalipasin ng panahon, at ready na ulit kayo magbembangan. Ganon ang taong mahal ka. Di ka tulad ng ginawa ng ex mo sa'yo. Nung nahihirapan na siya, bigla na lang umalis. Tapos ang ending, ikaw, nganga. Alam niyo na yung mga kahilingan na pwede niyong i-wish kung saan man kayo naniniwala, di ba? Pero anyway, mahal, ako isisibat na pala, oras na naman para ako'y magpaalam, pero wag kayong mag-alala, bukas ulit. At syempre, susunod na pala sa akin sina Titan Jello Traquitera, kaya mahal, wag mong ililipat ang radyo, ha? Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. See you again tomorrow. Bye-bye, mahal. Metro's #1 Love Radio. Basic!